Good day everyone! Welcome to my channel! Tunghayan po natin ang ikapitong kabanata ng ating kwento na pinamagatang Destined to Love You. Kaya't kung bago ka pa lamang sa aking channel ay pakilike po ang ating video at click na rin po ng subscribe button. Gayun din ang bell icon para lagi kayong updated sa paparating ko pang uploads. Nung tumingin si Aaron kay Kyle, "She is! Alan will always love her." Natigilan si Kyle. "Alan, always loving you." She shook her head when a ridiculous thought passed through her mind. Hindi maaaring iisa ang Alan na bokalista ng banda ng Stray Puppies at ang Alan nagpapadala sa kanya ng mga bulaklak at teddy bear. Matagal nang patay si Alan Suarez. Paano ito magiging si Alan Palaboy kung matagal na itong namayapa? "Alan!" sambit ni Kyle. "Kapangalan ng kapatid mo ang kaibigan ko," wika ni Kyle. Napangiti si Aaron. Yung uri ng ngiti na tila may alam itong sikreto na hindi nito maaaring sabihin sa iba. "Really?" anito sa amuse na tinig. Tumango si Kyle. "He is my angel, my guardian angel." Natigilan si Aaron. Tila may nais itong sabihin pero hindi nito maituloy-tuloy. Sa huli ay napangiti na lamang ito habang binabalik ang tingin sa glass wall ng store. Napatitig si Kyle sa mukha nito. Marami na rin siyang nakilalang gwapong lalaki, pero nun lamang siya humanga ng lubusan sa isang lalaki. Kahit estranghero itong maituturing, nakakaramdam na siya ng connection dito. Kahit ngayong gabi lamang sila nakita, pakiramdam ni Kyle ay matagal na silang magkakilala. Hinayaan na lamang niya ang kanyang sarili. Sa ibang araw na lamang niya tatanungin ang kanyang sarili kung bakit nakakaramdam siya ng kakaibang damdamin para sa isang taong hindi pa niya gaanong kilala. Maya-maya pa ay niyaya na ni Kyle itong umuwi. Kahit nais pa sana niya itong makasama, hindi na maaari dahil late nang talaga. Inihatid siya nito hanggang sa apartment niya. Sinamahan siya nito hanggang sa pinto. "Thank you so much, Aaron. I had so much fun. Akala ko uuwi akong naaasar dahil sa blind date ko," wika ni Kyle. "No need to thank me. I should be the one to thank you instead." "Nag-enjoy talaga ako sa blind date natin. Akala ko nga madadala ako sa blind dating at hindi na makikipag-date kailanman," saad ng binata. Napahagikik si Kyle. "So, paano?" aniya habang dinudukot ang susi niya sa kanyang bag. "I'll call you." Hinagka ni Aaron ang noo niya bago ito tumalikod at naglakad palayo sa kanya. Pagpasok ni Kyle sa kanyang apartment, nasampo niya ang kanyang dibdib habang nakasandal sa nakasarang pinto. Ang bilis-bilis ng tibok ng kanyang puso. Nasalat niya ang kanyang noo na hinagka ni Aaron. Kahit may bangs na tumatabing doon, naramdaman pa rin ni Kyle ang mga labi nito. They were soft and warm. Sa ibang pagkakataon siguro, matatawa siya sa kanyang sarili dahil kinikilig siya sa simpleng halik sa kanya. Tila lumalakad sa ulap na nagtungo si Kyle sa kanyang silid. Hanggang sa panaginip, kasama niya ang gwapo mukha ni Aaron Suarez. Sana, tuparin nitong sinabi nitong tatawagan siya nito. Sana maulit pa ang paglabas nila. Kinabukasan, dalawang bukay ng bulaklak ang natanggap ni Kyle. Isang galing kay Alan at isang galing kay Aaron. Magandang maganda ang gising ni Aaron ng isang araw ng linggo. Pagmulat ng kanyang mga mata, kaagad na tinawagan niya ang kanyang suking flower shop. Nagpa-deliver siya ng dalawang bukay ng bulaklak sa magkaibang pangalan. Ibinili niyang magkaiba dapat ang delivery man noon at hindi dapat magkasabay na i-deliver. Ayaw niyang magkaroon ng kahit konting hinala si Kyle. Hindi mabura ang ngiti sa mga labi ng binata. He had fun last night. Hindi maaalis sa kanyang isip ang magandang imahe ni Kyle. Kung hindi pa nga ito nagyayang umuwi, hindi pa niya ito yahatid. He wanted to spend more time with her. He wanted to talk to her for hours and he was sure he wouldn't get tired. He would see her again soon. He was sure of it. Pagkatapos ni Aaron kumain, nagtungo siya sa recreation room. Mamaya na niya tatawagan si Kyle dahil alam niyang magsisimba pa ito. Pagkagaling ng simbahan, dadalawin ito mga magulang para doon magtanghalian sa bahay ng mga ito. Pagkatapos, uuwi na ito para magpahinga buong hapon. Memoryado na ni Aaron ang Sunday habits nito. Nalaman niya yon dahil sa lihim na pagmamatsyag na rito sa mga nakalipas na taon. At minsan, kinukwento nito kay Alan Palaboy ang mga ginagawa nito. Nadatna ni Aaron si Arman at Thomas sa recreation room na tila tamad na nakahilata sa sofa. Nakabukas ang TV pero tila wala ang konsentrasyon namang ito sa pinapanood na palabas. Himala! Narito kayo ngayong araw! Puna ni Aaron sa mga ito habang sumasalampak siya sa isang beanbag. Iginahala niya ang kanyang paningin para maghanap ng maaaring gawin para magpalipas ng oras. Sarah is playing golf with her dad, sagot ni Arman. Hindi na ako sumama dahil magbabonding daw silang mag-ama. Magbabonding din sina Bianca at ang mga kapatid niya. Ayaw akong isama dahil makikihati lang daw ako sa atensyon ni Bianca. Nakakainis nga eh. Reklamo ni Thomas. Ah, tugon ni Aaron. Mula nang magkaroon ng seryosong relasyon ng mga ito, tuwing linggo ay hindi na napirme ang mga ito sa bahay. Laging kasama ng mga ito ang kanya-kanyang nobya. Hindi naman nagtatampo ang mga magulang nila dahil pagdating sa gabi, sila naman magkakasama. Sa umaga ay hinahayaan nilang mag-date ang mga magulang nila na sweet pa rin sa isa't isa kahit matagal nang kasal ang mga ito. So, anong gagawin natin? Tanong ni Aaron sa mga ito. Kailangan niya ng pampalipas oras para hindi niya matawagan si Kyle. Ayaw niyang abalahin ito. Gusto niyong mag-general cleaning? Suhestyo ni Arman. Masaya yun. Manahimik ka, sabi ni Thomas. Natatawang binato ni Aaron ito ng throw pillow. Mag-isa mo. Napalingon sila sa entrada nang may pumasok sa loob ng silid. Nagtaka siya na makitang pumasok doon ang kanilang mga magulang. Ang akala niya ay nakaalis na mga ito para sa date. So, how was your date last night, Aaron? Tanong ng kanyang ina. Ngumiti siya ng malapad. Great! I had so much fun, nanay. Did you score with her? Tanong ni Thomas. Binatukan niya ito. Shut up! What was that for? I was just asking. Don't ask me that kind of question. She's not like that. Ayaw ni Aaron na isipin ng mga ito na katulad si Kyle na mga tipikal na nakakadate niya. Hindi alam ni Arman at Thomas ang tungkol kay Kyle. Weh! Halatang nang iinis na sabi ni Arman. Binatukan din niya ito. Pakiramdam ni Aaron, mababa ang tingin ng mga ito sa kanya dahil sa mga nakakarelasyon niya. Sa isang banda, hindi niya masisisi ang mga ito. Lagi siyang sinasabihan ng mga ito na humanap siya ng matinong babae. Marahil ay hindi matitino ang mga babaeng nakakarelasyon niya. Nilapitan siya ng kanyang ina. Pinipigilan ni Aaron ang sariling matawa sa ekspresyon ng mukha nito. Naniningkit na ang mga mata nito. Bihira itong mainis sa kanilang magkakapatid. Bihira din nila itong inisin dahil mahal na mahal nila ito. Did you really have fun with your date last night? Tanong nito sa kanya. Super, nanay. Thank you. I really like her. Masarap siyang kausap. Talented na naman siguro yan. Singit ni Arman. Niyog ang boobs. Hirit ni Thomas. Emily called me up early this morning, you know? She said you ran off with someone else in the middle of your date. What? I didn't. Kunwari ay inosenteng sabi ni Aaron. Kahit hirap na hirap siya sa pagpipigil na humalakak. Aaron Suarez. Nagbabanta ang tinig na sambit ni Nanay Melinda. Hindi na ni Aaron napigilan ang tawa niya. Niyakap niya ito habang natatawa siya. I don't like Emily. Masyado siyang believe sa sarili niya. How could you leave her just like that? Tila naiinis na sabi nito. Pwede ka namang magpaalam ng maayos. Hindi yung basta man lang siya iniwan. That was very ungentlemanly of you, son. Sinupil ni Aaron ang kanyang tawa. Alright. I'm sorry. You're right. It was very ungentlemanly of me to do that. I'll talk to Emily and apologize to her. Promise. Aaron, talagang nang iwan ka ng date? Tanong ni Arman. Parang hindi ikaw yun ah. Nang agaw ka rin ng date ng may date. Sabi ni Tatay Ramon sa amused na tinig. Sino na naman ang kawawang babae? Napaungol si Nanay Melinda. Nasapon ito ang noon nito na tila biglang sumakit ang ulo. Another Rina again, I'm sure. Kaya nga si Emily ang pili kong ipadate sa'yo. Baka maisip mong magseryoso na sa relasyon. Stop having casual relationships, Aaron. Pakiusap lang. Nginitian niya ng matamis ang mga magulang niya. I was with Kyle last night. We saved each other from our horrible dates. Sabay na nagsalubong ang mga kilay ng mga magulang niya. Kyle? Usal ni Nanay Melinda. Don't tell me, Alan's... Tanong ng kanyang ama. You were with her last night? Tumango si Aaron. Ang akala ko pa nga siyang nakakadate ko kagabi, Nay. Who is Kyle? Tanong ni Thomas. Lagi naming naririnig ang pangalan yan kay Alan noon, pero hindi naman niya sinasabi sa amin kung sino siya. She is the most special girl in his life, sagot ni Aaron. Hinawakan ni Nanay Melinda ang kamay ni Aaron. What made you change your mind? Tanong nito. I don't know, he answered honestly. It just happened. And you had so much fun last night with her? Tanong ni Tatay Ramon. Tumango si Aaron. The best date ever. Hinaplos ni Nanay Melinda ang pisngi niya. I'm glad, Aaron. Matagal ko nang sinasabi sa'yo na magpakilala ka na sa kanya. I want to meet her too. I already apologized to Emily, but I believe you should apologize to her too. I'll call her up later. You will meet her one of these days. Pangako ni Aaron. Hindi man niya masasabi ang totoo tungkol kay Alan, nais pa rin ni Aaron na makilala ni Kyle ang mga magulang ni Aaron Suarez. Hello? Tumahip ang dibdib ni Kyle nang marinig niya ang pamilyar na tinig ni Aaron sa kabilang linya nang tumawag ito sa kanya isang gabi. Ang totoo, kanina pa ni Kyle hinihintay ang tawag nito. Ang akala nga niya hindi na ito tatawag, kaya sinukuha na niyang paghihintay. Hi? Ganting bati niya. Umupo siya sa sofa. Hindi niya napigilang kiligin. Masayang masaya siya dahil tumawag ito. Ayaw niyang matapos ang pagkakakilala nila sa iisang date lamang. She wanted to know all about him. How are you? Tanong ni Aaron. Hindi nakaligtas sa kanyang tenga ang pagsuyo sa tinig nito. Great! Thank you for the flowers. They're beautiful. Wika ni Kyle. Walang anuman. Kamusta naman ang buong araw mo? Okay naman. Umaga pa lang kumpleto ng araw ko dahil nakatanggap ako ng 2 bouquet ng bulaklak. Pinadalhan ka rin ng bulaklak ng isa mo pang date kagabi? Nagsiselos ako. Pabilong sabi ni Aaron. Natawa si Kyle. Sa sobrang inis ni Romeo sa akin, hindi niya na ako kailanman padadalhan ng mga bulaklak. The other bouquet was from my guardian angel. Wika ni Kyle. Anong laban ng mga bulaklak ko doon? Saad naman ni Aaron. Natawa ulit si Kyle. Silly, I love them both. Gustong gusto ko talaga ng mga bulaklak. Sino namang babae ang hindi magugustuhan ng mga bulaklak? Mula ngayon, padadala na kita lagi ng bulaklak. Sinabi mo yan, ha? Wika ni Kyle sa magaang tinig. Ikaw, kamusta ang araw mo? I spent the whole day with my family. Nakipagkulitan ako sa mga kapatid ko. Kung ano-ano pa mga napagkwentuhan nila. Inabot ng halos 2 oras ang pag-uusap nila. Kung hindi pa nalobat ang cellphone ni Kyle, hindi pa sila titigil sa pag-uusap. Tila nangangarap na humiga si Kyle sa kanyang kama. Hindi pa rin bumabalik sa normal ang tahip ng dibdib niya. Ayaw magmaliw ng kaligayahan sa puso niya. Bago siya makatulog, hiniling niya na sana'y makita niya si Aaron bukas. Patungo si Kyle sa cafeteria ng ospital para kumain ng tanghalian. Kahit lampas na ng alas 12, masyado siyang naging abala sa trabaho. Kaya hindi agad siya nakapagtanghalian. Marami siyang rush na blood works. Makailang beses din siyang lumabas ng laboratorio para kunin ng dugo ang ilang pasyente. Nang matapos niyang lahat, nang dapat tapusin, nagpasya siyang lamnan muna ng pagkain ang sikmura niya. Halos wala ng tao sa cafeteria dahil tapos na ang oras ng tanghalian. Nang makabili ng pagkain, naghanap siya ng mauupuan. Napasingap siya at muntik nang mabitawan ang hawak na tray ng pagkain nang may kumaway sa kanya. Kilalang kilala niya ito kahit nakasuot ito ng dark glasses. It was Aaron. Nakaupo ito sa isang sulok at tubiling nilapitan ni Kyle ito. Oo nga at hiniling niyang sana'y makita niya ito sa araw na iyon, pero nagulat pa rin siya na naroon talaga ito sa ospital na pinagtatrabahuhan niya. Hi! Nakangiting bati nito sa kanya. Hi! Ganting bati niya habang inilalapag ang tray sa mesa. What are you doing here? Nagtatakang tanong ni Kyle habang umuupo sa bakanting upuan sa tapat nito. Ngayon ka lang kakain? Tanong ni Aaron sa kanya sa halip na sagutin ang tanong niya. Bahagyang nagsalubong ang mga kilay nito habang nakatingin sa pagkain niya. It's too late for lunch. Halos merienda na, Kyle. Sabi pa ng binata. Nginitian niya ito. She was touched by his concern for her. Ganito talaga sa ospital, minsan walang oras ang pagkain, pero okay lang, heavy breakfast eater naman ako eh. So, what are you doing here? Eat up! Utos ni Aaron. Kaya ang payat-payat mo eh. Dapat laging nasa oras ang pagkain mo. Sumubo na si Kyle. Kahit nasa tamang oras ang kain niya, hindi naman siya tumataba. Sinamahan ko ang nanay kong magpa-check up. Wika ni Aaron. Inalis nito ang suot na dark glasses. Napansin kaagad ni Kyle na malalaki ang eye bags nito. Tila kulang na kulang ito sa tulog. Tumikwas ang isang kilay niya nang tumimo sa kanyang dahilan sa pagpunta dito sa ospital. Taga Cavite ka, hindi ba? Tanong ni Kyle. Tumango ito. Wala pang malapit na ospital sa inyo para sa check-up ng nanay mo? Bakit kailangan dito pa sa Makati? Nagtatakang tanong ng dalaga. Ngumisi ito. I know what you're trying to say. Anito sa nanunodyong tinig. Narito sa ospital niyo ang doktor ni nanay. Sagot ni Aaron. Napapahiyang nagyuko si Kyle ng ulo. Ang yabang nga naman niya para isipin na siyang dahilan ng pagpunta nito roon. Oo nga't nasabi niya rito nang nagdaang gabi kung saan siya nagtatrabaho. Pero hindi naman ibig sabihin na nagpunta lamang ito doon para makita siya. Nakakahiya siya. Where's your mother? Tanong na lamang ni Kyle para mapagtakpan ang pagkapahiya niya. She's in the bathroom. Ang totoo talaga, hindi ako sumasama sa mga check-ups ni nanay. Nang malaman kong sa ospital na ito siya pupunta, nagpilit akong samahan siya para makita na rin kita. Wika ng binata. Bigla si Kyle na napatingin dito. Napakaganda na naging ngiti nito sa kanya. Ramdam na ramdam niya ang pag-iinit ng kanyang mga pisngi. Hindi niya alam kung ano ang tamang salitang sasabihin dito. Hindi niya alam kung ano ang kayang gagawin. Kilig na kilig siya. Hello! Sabay silang nag-angat ng tingin ni Aaron nang biglang may magsalita. Hindi nila namalayan ang paglapit ng isang babae sa kanila. Sa tingin ni Kyle, kaedad ng kanyang ina ang babae. Maganda ito at eleganteng tingnan. May magandang ngiti na nakapaskil sa mga labi nito. Nanay! Bati ni Aaron dito. Ito pala ang ina ni Aaron. Napakagandang babae nito at mukhang napakabait din. Nginitian ni Kyle ito. Hello po! Tumayo si Aaron at ipinaghila ng upuan ng ina nito. Nanay, si Kyle po. Kyle, ang nanay ko. Si Nanay Melinda. Awang ang bibig na napatingin kay Kyle ang ginang. Oh, so you're Kyle? God, I've been dying to meet you. How are you, Iha? Wika ng ginang. Okay naman po. Nahihiyang tugon ni Kyle. Naikwento ba siya ni Kyle sa ina nito? No, isang gabi lamang sila nagkakilala, pero tila marami nang alam ang ginang tungkol sa kanya. Nakakataba ng puso na malamang naikwento na siya ng binata sa pamilya nito. Sabi ni Kyle sa sarili. Dito ka nagtatrabaho? Tanong nito. Tumango siya. Kamusta po ang check-up nyo? Okay naman. I'm healthy. Thank God. Hinaplos nito ang pisngi niya. Hindi ni Kyle maipaliwanag ang nakita niyang emosyon sa mga mata nito. She saw longing and sadness. You have beautiful eyes, darling. You remind me of someone so dear to me. You have the same eyes. Hindi alam ni Kyle kung paano siya tutugon sa mga sinabi nito. Napatingin siya kay Aaron. Nanay, you're faking her out. Anito sa ina. Bahagyang natawa ang ginang. Oh, I'm sorry. Minsan talaga ay ganito ako. I just suddenly miss someone. Pasensya ka na, Kyle. Wika ng ginang. Okay lang po. Sino po ba siya kung hindi niyo pumamasamain? Hindi si Kyle pala tanong, pero hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Iba kasi ang nakikita niya sa mga mata ng ginang kanina. Tila labis ang kalungkutan nito. Siguro talagang nangungilila ito sa taong tinutukoy nito. Ngumiti ito ng malungkot. Ang isa ko pang panganay, si Alan. Pareho kayo ng mga mata. Nanay Melinda's sad eyes roamed over her face. Nang ilong, nang buhok, nang ngiti. Nanay? Saway ni Aaron. It's okay. Bulong niya rito. I'm sorry. Anang ginang. Hindi ko lang mapigilan ang sarili ko. Can I hug you, darling? Kahit naguguluhan si Kyle sa inaakta nito, pumayag na lang siya. Nang pumaloob siya sa mga bisig ng ginang, naramdaman niyang nagpipigil ito ng mga luha nito. Gulong-gulo siya talaga. Alan. Usal nito. Mula na makilala ni Kyle si Aaron, madalas na niyang naririnig ang pangalan ng guardian angel niya. Common name na ba ngayon ang Alan? Nasabi ni Kyle sa kanyang sarili. At dito na po nagtatapos ang ikapitong kabanata ng ating kwento. At sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Keep safe everyone.